gamitin mo sa amin. Nasa ba sila? Nasa ba sila? Lapit na, konting kembot na lang. Hello, bro. Ano mo kanila first? Wala pa, hindi pa siya nakapag-decide. Sa sports complex, sa gilid. Sa sports. Hello again mga master, mga boss, mga idol at mga sir. Welcome back again sa aking channel. Samahan nyo kami ngayon mag-install tayo ng carrier split type inverter. Tingnan natin guys kung paano mag-install yung mga technician natin. Kung gaano kahirap ang ginagawa ng mga technician mag-install at mag-repair ng ating mga aircon. So guys, samahan nyo kami, tutukan tong video. Tapos may piping niya. Mga paalam. Tingnan lang muna.
Ginagawa mo. Tala. Nagagawa na naman yung kanya. Ha? Dito. Piping? Nakita nila? Oo. Baka kasi paligid ka na. Ha? Hindi mo, baka flexible na. Makasap. Inverter. Milit ah. Pero pinapahirapan mga taga-Sky, no? Ang dami pa tayo pag nagka-problema yung Sky dito, eh. No? Alam mahulog! Alam mahulog! Larry. Antok na. Pagod na ako, gago. Ha? Pagod na ako. Pagkailan yung install niya? Pangalawa na? Pangalawa, dalawa lang kami kanina. Dalawa lang kami kanina. Nahihirapan talaga yun. Doon din, sa kanila rin. Saka na dati. Baka na din? Oo, sa may kamyas. Ay, kamyas na yung bread? Oo. Dalawa pala binili niya? Tatlo nga yun eh. Meron pa siya doon sa lagro, kanina kanya, ibang grupo na. Ay, yung isang installation, kukuta nga dapat, ano? Isang, ano? Pag dumalawa ka, pagod ka talaga. Escape into blissful moments with a luxurious fragrance of perfume. Make your dreams come true! Just do it! Gago!
dream of success while you're gonna wake up and work hard at it. Nothing is impossible. Ginagawa mo. You should get to the point where anyone else would quit, and you're not gonna stop there. No, what are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it! Your attention, please. May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem here. Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. Or you want the Slim Shady, so just imitate. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. Ginagawa mo. Yes, I'm the real Shady. Or you want the Slim Shady, so just imitate. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up.
ayan guys, mga master, mga idol, mga lodi at mga sir. Okay na. Done installation na. And tinetesting na siya as of now. Para makita na running in good condition and mission accomplished para sa mga nag-install, sa mga kapwa natin technician. Salute yung mga brother. Salamat sa mga trabaho niyo, mga maayos at mga malilinis na trabaho. Good job mga master. At sa mga nanonood lang ngayon at napadalan sa aking channel, na gusto niyo itong aking video, paki-subscribe na lang po at pa-hit ang notification bell para updated kayo sa mga videos na aking gagawin. At sa mga ibang tutorials ko pa na ipapakita sa inyo. Sana masubaybayan nyo itong aking channel sa paglago nito.